Martin. Alam mo bang back to normal na tayo dahil pakonti na ng pakonti mga COVID cases sa Pilipinas. Ang dami ko na nakikitang pumaparty sa club. So mga tugs-tugs. Wow, Oo. tugs-tugs. Napakabata ng term. Pero alam mo, kahit ganun, no, kailangan pa rin natin mag-ingat. Magpa-booster shot tayo kasi yung COVID, nagkakaroon ng mga bagong variants yan. Siyempre, no, kailangan magpabakuna. Oo. Tsaka, alam mo, yung Honda Philippines, parang may pa-booster din sila. Oh? Anong booster? Booster. Kasi dati, noong April last year, nilaunch ang Honda City. Civic yata yun. Oo, Civic yun yun. yung gumanon ako, di ba? Oo. Kalimutan ko eh. Ito, Honda City. Pero nung November of the same year, nilaunch na dito sa Pilipinas. Oo, na Diba? local launch na. Wala, nakabitek kasi. At sabi pa nga ng Honda Cars Philippines, no, na magpapasok pa sila ng mga models this year. At ngayon, kasama na natin ang unang baby nila, this 2022. Oo. Enter the all-new 2022 Honda HR-V. Don't forget to like and subscribe to our YouTube channel. Click the bell icon para like kayong una sa aming mga latest videos. Martin, Ay, wala pa sasabihin? wala naman. Alam mo, may joke ako tungkol sa mga funny face. Anong joke yung funny face? Yung mga funny face ang buhok. Okay. Mga shaggy. Oo. Sa gilid na lang. Wow! Wow! Get my hairline out of your mouth. Relax! It's a kalbo joke. Mga kalbo talaga. Mga kalbo, hindi ma-joke eh, no? Tipikon, buti pa yung kulot, salot eh. Oo. Kulot ka ba? Hindi, yung director, kulot. Kotse ba? Feel kotse na. Pareho silang mas malaki as compared dun sa luma na HR-V. Pero the V-Turbo is longer by 55 mm compared dun sa S. Pagdating sa height, mas mababa ang bagong V-Turbo ng 15mm sa outgoing model. Kaya ang ground clearance nito ay 181mm. Pero mas may space yung S variant kasi ground clearance niya 196mm. Ang pinaka-noticeable difference dito sa 2022 Honda HR-V is yung kanyang front fascia. So, Kung mapapansin mo, hindi na siya yung solid wing eh, yung muka. Horizontal bar na siya. oo. Sa V-Turbo, mesh. Sa S, bar type. Yan, bar type. Pero parehas na variants, full LED ang ilaw. Oo. Di ba? Meron tayong LED headlights, DRLs, LED fog lights, at kung ano na pang LED, pati yung taillights. Sa V-Turbo, power folding mirrors. Oo, tama. Pero add ko lang, no, Stan, may distinct detail tong V-Turbo variant sa baba eh. Parang may... May ganun. Oo, may pumitik na ganun, Oo. pumulso eh. Ibig sabihin, alam nila yung pulso ng taong bayan. Yan, buhay na buhay. Tara. Sa gulong, ventilated disc sa harap. Disc brakes naman sa likod. Tapos, parehas na naka 17-inch alloy wheels yung V-Turbo variant tsaka yung S-Turbo. Pero dito, magkaiba sila ng kulay. Dito, gray. Tapos yung sa S-Turbo, medyo darkish yung finish niya. At syempre, yung puwet. Umbok na umbok. Ayan, oh. Oo nga. Tsaka ito, Stan, nandito pa rin yung door handle sa likod, oh. Kaya nag-create siya ng coupe-like SUV. Coupe SUV yung finish niya. Oo. Puntahan natin, silipin pa natin itong kalikuran nito. Yung sinasabi mong maumbok. Oo. Alam mo, Stan, parang may kamukha dito eh. Itong dahil sa linya na to, na parang German car brand. Parang ano, Macanto. No, parang Macanto eh. Tsaka pansin mo, ito pa, may isa pa. Itong V-Turbo, meron siyang dual tailpipe finish. Diba? Doon sa S na variant, isa lang. Oo. Yung dual tailpipe nito gumagana. Oo, Hindi gumagana. kagaya sa iba. Oo, gumagana. Oo, ito gumagana talaga. Pre, tututurbo eh. Walang spec for the cargo capacity pero given na mas malaki ang HR-V na ito, I bet mas malaki din may ilalagay. For reference, the former model has 431 liters with second row seats up.
and 1,665 liters with second row seats folded. Buksan natin. Oo! Siyempre. Manual tailgate! Manual tailgate. tailgate! Manual. Tsaka ito, Stan, yung tonneau cover niya, no? Sumasama sa tailgate. Hindi na iiwan dito. Di ba? Kaya para mas madali magsaksak ng gamit. What is this? I need, but I don't need to need this. Fix this in the next command. This. Okay, we fix this. How do we fix this, engineers? Oh, nice! Ah. Fix! Good job, engineers. Please. Very good. Dito sa loob, kitang-kita mo yung changes nung dashboard layout compared dun sa lumang HRV. Papansin mo dito na wala na yung aircon vents dito sa front passenger area sa luma kasi nandyan. Tapos nandito na rin yung kanyang touchscreen, pero unlike nung sa Civic, ito parang napagitnaan ng dalawang aircon vent. Yung sa Civic kasi nakaangat dito no? 8-inch touchscreen, digital display, tapos with Apple and Android sa parehong variant. Oo, parehong may Apple CarPlay na Android Auto, no? Tapos, maganda naman yung design for me, kaso parang medyo sinaksak lang na ganun. Papansin mo rin dito, parang medyo may... Hindi ko alam anong use nito, so sayang yung space. Yung side na aircon vent niya, nakokontrol mo Oo. yung airflow. May individual airflow bawat side. Oo, may bagong, dyan, pakulo, yung parang dissipate air feature, para kasi hindi sapul sa mukha mo. Oo. Yung bato, para mag-aano siya, rotate within the cabin. Oo. Tapos mapapansin mo rin, itong touchscreen dito, Stan, hindi na siya third party. Oh. No? So meaning, andito na yung saksakan ng USB. So mas madali, mas seamless. Dati kasi sa old HRV, nandito, Sa loob. nahulaan mo. Pwede Yan, dyan, ba? oo, nandyan yung Mapapansin mo rin, ito, yung gauge cluster, digital na. O, di ba? Tapos, itong buttons, ito, Stan. Kamukha na nung mga nakikita mo sa City, saka sa Civic, di ba? Parang tactile buttons na siya. Oo. Hindi na siya yung touchscreen. Iba talaga yung pinipihit kaysa yung actually. dinudot Tsaka ang ganda kasi yung pagkaka-design, malinis. Di ba? Alam mo, ang pinagkaiba lang naman nung variant yung ito sa V-Turbo, leather. Steering wheel, sa cambio, yung mga upuan. Oo, leather diba? din. Yes, Doon yes. sa isa, More urethane. urethane yung steering wheel nun, Oo. tapos medyo hard plastic. Tapos yung fabric seats. Yes, tama. Oh, yun. And walang masyadong silver accents yung sa S Ito, meron. variant. Ayan. Oh, ayan. Ayan. Alam mo, sana may request ako. Ano yan? Sana ginawang electronic yung adjustable na upuan. Kasi manual, no? Oo, manual adjust. Oo. Alam mo, sa center console, ito nagustuhan ko. Hmm. Yung lagayan ng cellphone, nandyan na. Oo. Tsaka hindi parang nilagay lang bigla. Maganda 5 yung segment tignan. Nasaan ang cellphone mo? Pak. Wow, binalik Diba? ha. Yan. Binalik, oo. Gusto mo lang yata akong paluin eh. Hindi naman. Ah, Hindi hindi. ko tinama eh. Kasi ito, balikan lang din natin yung old HRV. So old HRV kasi isang straight lang eh. Ito parang dalawang section na. Actually, hindi lang dalawa eh. Parang tatlo nga eh. Isa, dalawa, tapos itong tatlo para sa cellphone mo. So nakahiwalay na yung gear shifter mo. Tapos dito may cup holder / bottle holder ka pa. Oo. Hindi lang dito, pati sa magkabilang gilid. Oo. So, Cup holder, bottle holder yan. oo. So yung luwag niya, sinulit ni Honda by giving you a lot of spaces to put anything, abubot ng mga Oo. dala-dala mo. Lagay mo diba? lahat. Oo. Barya, RFID na card, Mm. lahat. Kasi ito lang, pahabol lang namin, no? Meron din tong 3 drive modes, yung Econ, Normal, at Sport. Tapos dito yung hill descent control button mo. Meron din tayong electronic parking brake with auto brake hold. Pero Stan, ano mo, curious ako dyan. Kamusta legroom mo? Pare, maluwag. Oo. Ayan, oo. Sumandal ako. Ayan. Pwede ako mag-exercise sa loob eh. Yung headroom medyo baba kasi sa shape nung sakyan. Oo, sasakyan. Pero Ito. good thing yung legroom mo, Oo. kasi sa lumang HRV, yun yung complaints ng iba. Medyo Pare, may kasikip. Kahit 6-footer ka, maluwag ang legroom dito. Oo. Ako, 5'6", 140 something, ganyan yung pounds ko Oo. Tapos, malamig ang aircon sa likod. Mhm. Merong saksakan ng USB. Merong mga lagayan rito at yung cup holder nasa itaas. Oo nga, Ayan, may bottle oo. holder mo. Dito, di ba? Oo. So, mas Bottle madali mo maaabot pag nakaupo Yes. ka. Oo. Doon na doon. May mga silver accents at yung black piano nandito. Medyo ingat lang kasi medyo madaling magasgas Malgasgas. sa mga ganyan. Ito rin, may black piano. Tsaka tinan mo, kolektor ng alikabok. Mm. Di ba? So, yun. Oh.
Meron tayong armrest sa gitna, Uy, with cup holder. Cup holder na naman. May ISOFIX to. Natutupi yan, di ba? Siyempre, tutupi ito. Yung rear seats mo para in case, may ULTR nga itong ano di ba? Oo. Na seat configuration. Ano yung sabihin ng ULTR? Yan. Oo. Tinanong mo pa. Oo. Utility, Mm. long, tall, reclining. Ah, So, ibig sabihin, nababago-bago yung positioning or yung configuration ng upuan mo para yung functionality and versatility ng HRV malawak. Same yan dun sa mga ibang modelo ng Honda like the Honda City Hatchback. Kung gusto nyo malaman kung paano pagganahin ULTR, paano gawin yun, panoorin nyo yung review namin about it. Tapos, meron din yan sa Jazz dati. Ito sa akin lang personal preference ko, sana yung headliner ginawang itim. Yeah, actually, I kind of agree once in Ang lakas ng dating pag black yung headliner. May iba siyang Diba? For safety and tech, meron itong smart keyless entry, speed sensing door locks, multi-view reverse camera, front and side airbags, ABS with EBD, agile handling assist, hill descent and hill start assist, stability control, ISOFIX, alarm, and immobilizer. May Honda sensing for both variants, adaptive cruise control, low speed follow, perfect for crawling pagka na-traffic kayo sa EDSA, collision mitigation braking system, lane keep assist system, road departure mitigation, auto high beam, lead car departure notification. Kung nasa stoplight ka tapos di mo napansin na umandar yung nasa harap mo, may notification sa gauge cluster telling you na umandar na. Pagdating sa engine, wala na yung dating 1.8-liter power unit with 140 horsepower and 172 Nm of torque. Sa SCVT, 1.5-liter DOHC iVTEC with 119 horsepower and 145 Nm of torque. Ang Honda HR-V V-Turbo naman ay merong 1.5-liter DOHC VTEC turbo engine with 175 horsepower and 240 Nm of torque. Pareho silang naka-CVT. At pareho ding merong electronic parking brake with auto hold. Ito, first impressions tayo dito sa 2022 Honda HR-V. Siyempre, una mo makikita dito, since naka-turbo tong kotse na to, no? Maganda yung power delivery niya, kaso medyo nabibitin ako ng onte, siguro dahil kasi naka-CVT siya. Masyadong, for me, smooth yung transmission niya na hindi ko maramdaman yung pitik. Yun yung mabibigay sa'yo ng mga conventional automatics. Pero yung ride niya, di ba, Stan, komportable. Yes, Diba? alam mo, Martin, malaking tulong yung maluwag ang legroom. Oo. Diba? Komportable ka, yun nga lang, medyo baba yung headroom niya. Kasi yung steering wheel niya, maganda rin ang pagkaka-design, di ba? And then yung NVH, it's also good. Dito sa test track na dinadrive natin, to paakyat, di ba? Oh, yan. Chill na chill lang tayo dito. Kayang-kaya. Kaya-kaya. Oh. Tapos ito minsan kasi may encounter kang mga matatarik pababa. So baka matakot ka, medyo maaning ka. Huwag kang mag-alala kasi meron tong hill descent control. Pipindutin mo lang itong button yan, na to, di ba? Yan. Kasi yun, sabihin sa'yo ng cluster, on na, bibitawan mo yung preno, trust the car, siya bahala sa'yo, siya magbababa sa'yo. Di ba? Yan. Ayan. Ayun. Ito na. Subukan natin. Ayun, naging active Ayan na. yan na. Kita nyo naman, nakaangat ang aking paa. Iangat mo pa para makita nila. Naiipit na yung tiyan ko eh. Siya bahala sa'yo magbaba. So, kung naaaning ka, nalulula ka pababa, si Honda HR-V na bahala sa'yo. Yan. Ayan, alalay na tayo konti dahil patapos na. Ano yung mga nabibigay sa'yo? Tapos na. So, automatic siya yung mag-off. Hindi mo na kailangang intindihin pang pindutin. Pagdating naman sa handling, yun nga, magaan ang steering. Tapos medyo, for me, mas gusto ko pa matest yung kanyang body roll pagdating sa mga winding roads no? Pero so far, medyo nagsisway-sway tayo dito. Maganda yung lean nung sasakyan, for me. Diba? Kamusta dyan sa likod, Stan? Di ka ba naman nahihilo? Hindi, naman pare. ako frontman, Hindi. no? Oo, ha? Ayos siya. Komportable yung puwan dito eh. Tsaka parang, komportable, no? Tsaka yung suspension, parang maganda ng salo. Ito, daan tayo sa medyo lubak. Yan. Oo. Ano sabihin natin? Hindi natin binibaby yung kotse. Ayan. Oo. Oo. Diba? Maganda yung salo ng suspension. Yung iba kasing mga sasakyan, kahit nakasara yung mga bintana, or yan, maandar, pag may nagsalita sa labas, naririnig mo pa din. Ito, kanina, pag nagsalita yung sa labas, parang nakamute eh. Parang, Oo. Tsaka hindi maingay yung makina niya. syempre. Oo. Tignan naman natin yung non-turbo. Oo, yung isa. Oo. Sige. Yung S. S! S.
Okay, so dito naman tayo ngayon sa non-turbo variant ng HR-V, which is the S-Stream. Typically kasi hindi siya naka-turbo, medyo mas relax yung driving feel mo nito. Kumbaga doon sa V-Turbo, may kick may pull siya na significant na mararamdaman mo. Ito, huwag ka masyado umasa for that one kasi chill lang driving mo dito. Oo. More on yung pace mo, pang takbong chubby lang. But hindi ko naman sinasabing kulang sa power, no? Enough power pa din. Alam mo, okay na rin, hindi ka naman magkakarera eh. Actually, Diba? Totoo yan, Stan. Oo. Hindi ka naman magkakarera. So, if you don't need that, okay lang din naman. Oo. Tapos yung handling niya, relatively parehas lang sila nung, for me dito sa first impressions ko, noong sa V-Turbo. Yung sa V-Turbo. Kaso may ibang feel yung V-Turbo. Basically kasi naka-urethane to. Itong steering wheel, mas maganda yung grip nung naka-leather for me. So, mas madali mo siyang, for me, matiturn and all. But the urethane steering wheel, wala namang problema. For its price, okay na rin siya. Diba? Tapos yung fabric seats, Stan, kamusta yung mga upuan dyan? Siyempre, sabi mo, yung feel pareho lang. Dito, iba yung feel sa pag umupo ka. Kasi leather seats yun eh. Oo. Yung V-Turbo, ito, fabric seats. So, mararamdaman mo yung pagkakaiba. Pero, yung legroom, maluwag pa rin, komportable Same pa rin, oo. di ba? So, kung ano yung trip mo, leather seats o fabric seats, kayo mamimili. Pero, note ko lang, no, Stan, maganda yung pagkaka-design ng fabric seats nitong Oo, HR-V. Maganda nga, pare. Diba? Kung familiar ka dun sa mga Euro cars, parang ganun yung design approach na ginawa ni Honda dito eh. Tsaka hindi lang basta fabric seats, may pattern kasi siya eh, di ba? Oo, may design siya. Oo, so Oo. hindi siya plain. So kahit naka-fabric ka, may laban ka pa din. Mm-mm. Pero ito yung pinaka-isa sa tinatanong, malamang itatanong, kaya ba sa akyatan niya? Kasi naka 1.5 na gasolina engine lang yan. Hindi pakita natin. Oo. Itong maganda kasi may uphill road tayo dito na madadaanan. So Sige. para sa mga in doubt, ito, tignan Ito. natin, testingin natin. Pataas to, uphill. Di Para ba? tayong umakyat sa Baguio. So ngayon, 4 kaming nakasakay dito sa Honda HR-V. Tapos tinutok ko pa siya dun sa uphill road para walang buwelo, di ba? Para talagang test. Yan. So, Para ready? para tayong umakyat sa Baguio, ha? Oo Sige. naman. Imagine na lang natin, Baguio. Sige. Sige, tara. Tara. Sige. Here we go. Suabe. Nakakakyat tayo. Hindi ko pa dinidiin yung apak niyan, Stan. Ayan, ha? Oo. Ayan. Oh, ha? Oo, kita mo na. We are on top. Nakapanik tayo, tapos yung engine RPMs, binabad ko lang sa 2,000 RPM. Hindi ko pa binaon. Chill na chill lang yung pagkakadampi nung pa ako sa silindador. So, kaya. So, Stan, first impressions review pa lang to, ha? Siyempre. Iba pa yung driving nito sa araw-araw, pag daily driving. Iba pa yung matututunan mo sa sasakyan na to, di ba? Quick look pa lang to. Yes. Pero abangan nyo yung full review namin soon. Oo, para mas detalyado ang Oo. ating Siyempre, Commentary. pag quick look, yung sandali lang namin hiniram. Yung full review, mga 7 araw namin idadrive yan. Oo, All around the city. Yes, and even in the highway, di ba? Oo. Hindi lang within the confines of the test track. Oo. Out of town. Yan, oo. Alam mo, ang nagustuhan ko talaga dito, marami silang shared features saka mas inclusive. Love wins, di ba? Love Oo, love wins. wins. Oo. So, kung hindi mo maabot yung V-Turbo, hindi ka masyadong malulungkot. Oo naman. Kaya naman yung swak na yan. Yung S-Variant, swak na. Kahit nga hindi ka mag-B-Turbo. Dahil kung di mo naman kailangan ng pang racing na crossover, goods na yun. Hindi ka naman nahirapan, tatang. Hindi naman sumasakit ang likod mo. Kulang sa saging. Okay. Ang tanong, magkano ba to? ayan ang pinakamagandang tanong. Well, the 2022 Honda HR-V S variant is priced at 1,250,000 pesos. What? Oo, but wait, there's more. Mas mura siya ng 46,000 as compared dun sa old HR-V na e-CVT variant. Pero may may turbo na to. Hindi, yung S wala. Walang Oo, turbo. Walang wala. turbo yung S. Pero, siksik sa features yun. Okay. Ga. Yung isa naman. Yung V. Oo. Oh, yun, turbuhan yun. Yung V-Turbo. Oo, V-Turbo. The 2022 Honda HR-V V-Turbo is priced at 1,598,000 pesos. Okay. Diba? Mas mataas dun sa luma. Oo, mas mataas doon sa old top spec na HR-V noon na by around 83,000 pesos. Pero ang partida dyan, parehong may Honda Sensing. yan ang Diba? pinakamaganda Diba? doon. Parehong Pareho, wala kang Oo. talo no? So, yun. Baka naman mapapalunok yung mga yung mga mahilig kumain ng saging doon sa presyo. Hindi naman masyado. Hindi naman Sakto lang. siguro. Hindi siguro. Oo.
Okay. Ba't ba puro sa... Importante, Oo. pang-turbuhan. Yes, Diba? yung top spec natin, panturbuhan. So, teka. Oh! Kailan ba ako bibigyan ng pang-down para dito? Hindi kita bibigyan ng pan-down, pero bibigyan kita pag marami nag-click sa subscribe button tsaka sa notification bell. So, alam niyo na gagawin niyo. Click the bell icon. Yun, no? Ayan, sige. Kala ko ice cream. Oo. So, I'm your host, Stanley Chill, yung senpai na turbuhan. At ako naman si Martin Aguilar, ang inyong cambio boy next door. Pinapaalala namin sa inyong lahat na i-follow kami sa aming mga social media accounts at meron akong YouTube channel, youtube.com/StanleyChi. Ako naman ang tulungan yung magkaroon ng 100,000 subscribers before the end of the year. May Facebook, Twitter, Instagram, TikTok at Kumu ako. Tsaka syempre ang aking podcast, Underpaid with Stanley Chi. Kinig na at mag-subscribe at ang Suplado Store sa Shopee para makakuha kayo ng mga Suplado shirts na suit ko. So paano ba yan? Kita-kits tayo sa next video dito lang sa Phil Kotse. Bye-bye! Bye-bye! Diba? Mm. Kaya talagang solid eh. Yung dalawa kasi may Honda Sensing. Love diba? wins. Love wins Inclusive pa. eh. Yan Oo. mga pinili ko eh. Thanks for watching. For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philkotse.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Phil Kotse na!